Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Halina at samahan niyo ako at ang aking grupo sa pagtuklas ng Bacolod o ang The City of Smile of the Philippines. Ating malalaman at tutuklasin ang iba't ibang mga heritage and wonders, ano ang kultura at mga tao doon, at ano ang kanilang pagkain. Pero bago yan, alamin muna natin kung paano pumunta sa Bacolod. Tara, samahan nyo kami. Maraming salamat, Kuya Dims. Muli ako si Christian or Kuya Chris, ang travel buddy at destination experts in Bacolod City. Muli, ang discuss ko ay ang travel and destination. So what companies run service between Manila, Philippines and Bacolod City, Philippines? Actually, there is no direct connection from Manila to Bacolod City. However, you can take the train to EDSA LRT, take the walk to Epanyo de los Santos Avenue, lungsod ng Pasay, take the night bus to Terminal 1 arrival area, RD International Airport, Parañaque City, Manila, take the walk to Manila Airport, fly to Bacolod Silay, then take the taxi to Bacolod City. Kung ayaw nyo naman yan, you can alternatively take the night bus to Terminal 1, arrival International Airport pa rin naman, Parañaque City, Manila. Take the walk to Manila Airport, fly to Iloilo naman tayo, then take the walk to Iloilo Airport, take the bus to Iloilo Business Park, Mega World Festive Mall, take the taxi to Iloilo, then take the ferry to Bacolod City. Ngayon, ang tips ko sa inyo, this and straightforward way to reach Bacolod is through Manila Airport. There are numerous direct flights through the week. Philippine Airlines and Cebu Pacific fly this route regularly. Try to book tickets months before your trip to get the lowest price possible. Pero kung di naman kayo nagmamadali na mag-book ng flight nyo at gusto nyo lang naman mag-enjoy at meron naman kayong budget, hindi naman ganun ka-expensive yung dagdag pag nabubook kayo ng na hindi months after. So, it's your choice pa rin naman po. So, approximately 30 minutes ang travel by land to reach Bacolod from the airport. Meron tayong air-conditioned shuttle passes bound for Bacolod are available at the airport rin. So, ano nga ba ang requirement to travel? For fully vaccinated individuals, kailangan lang natin ay valid ID and vaccination card. For unvaccinated and partially vaccinated individuals, ang kailangan nyo lang dalhin ay ang valid ID, negative RT-PCR test result obtained within 72 hours. The City of Bacolod will be allowing the entry of unvaccinated minors 12 years old and below and traveling with their parents or legal guardian. Kailangan naman nila isang valid birth certificate at valid ID na magulang. Ngayon naman ay tutungo tayo sa destination, Bacolod City Tourist Spots. Ano nga ba yung in-expect natin sa Bacolod at ano yung may experience natin at ano yung makikita natin. Whether you're in it for the history, for adventures, or for food, Bacolod has everything to take for a trip, a good one. The ruins. The top of the most famous Bacolod tourist destination is the ruins. Find out the love story of Don Mariano Ledesma Lacson and Maria Braga, Lacawan Island. If you're looking for Bacolod Beach tourist spots, head to the stunning Lacawan Island. This place is perfect for those who are looking for a short trip away from the sea. So next naman tayo is si Negros Museum. If you want to learn more about the province, Negros Museum is the best Bacolod City tourist attraction to visit. It is filled with antique, ancient art crafts and recent contemporary works of local artists that represented the stories describing Negros Island and the event that occurred during their time. Next naman natin, sa pang-apat nating tourist spots ay ang Balay Negrens. Balay Negrens is an antique museum in Silay City that showcases the lifestyle of late 19th century Negrins sugar bar. You'll see a lot of artifacts in Balay Negrens. This Silay Bacolod tourist spot is definitely worth visiting if you fancy all things old. Next naman natin, and yung last sa ating tourist spot is Mambucal Mountain Resort. Mambucal Mountain Resort is a government-owned resort that will immediately take you to paradise, as this gives you nothing but more
the beauty of nature. Siyempre, nature pa rin naman ang bibigay sa atin ng magandang experience. There are also a lot of activities that family or friends can enjoy. No doubt that Mambucal Mountain Resort is one of the best Bacolod tourist spots and one of the best Philippines. Stay in Bacolod. Travel ka na sa mga tourist spots, saan ka na mag-i-stay naman o magpapahinga. After a full day of visiting Bacolod tourist attraction, isn't it so much better when you're rest comfortable place without spending a lot? To make your vacation more fun and memorable and affordable, make sure to book budget hotels in Bacolod with Zen rooms. Room rate starts at 550 per night. Next naman nating lalakbayin ang heritage and wonders ng Bacolod City. Ipapasal tayo dito ni Kuya Dins. Back to you, Kuya Dins. So yan, ngayon na alam na natin kung paano pumunta sa Bacolod, di ba? Napakadali lang. Hindi naman ating aalamin ang mga heritage and wonders sa Bacolod. Meron akong top 3 na heritage and wonders of Bacolod. Unahin na natin syempre ang San Sebastian Cathedral o ang mas kilala bilang The Cathedral o ang Katedral. The seal of the Diocese of Bacolod since 1933. Ito ay nakalocate sa northern side of the Bacolod City Plaza. Dati itong gawa sa kahoy na simbahan at nanatili pa rin nakatayo 2 century na ang nakakaraan. At ito ay sinimulang gawing bato noong 1876 at natapos itong gawin noong 1882. Sakto namang ika-100 years bago ideklara ang Bacolod bilang isang autonomous parish. Ngayon naman ay ang Dako Balay or one of the heritage homes sa Bacolod. Itinayo ito noong 1930s at ito ang kauna-unahang Bacolod Art Deco structure. Ito ay ancestral home ni na Don Hernoso Villanueva at ng kanyang pamilya. At ito ngayon ay opisina ng kanyang apo na si Lilia Villanueva. Ngayon naman ay ating tutuklasin ang The Ruins Mansion. Ito ay itinayo noong 1920 at nasunog naman noong 1942 ng mga Amerikano na upang para mapigilan ang mga Hapon sa pagtago dito. Ito ay ang Taj Mahal ng Pilipinas. Ipinatayo ito ni Don Mariano Ledesma Lacson, may-ari ng isa sa pinakamalaking tubuhan sa Bacolod, para alalahanin at maibsan ang kanyang kalungkutan sa maagang pagkawala ng kanyang asawa na si Maria Braga Ledesma. Ang mansyon ay gawa sa semento, ngunit ang finishing touches nito ay semento na hindi hinaluan ng tubig kundi itlog na puti, kaya kapag inyong hinawakan ay parang marble. Ito rin ay inspire sa Italian na bahay at ang mga gamit at mga materyales ito ay galing pa sa ibang bansa. Itinayo rin ito during World War II ni guerrillas. Ngayon naman ay ating alamin ang kultura at ang mga tao sa Bacolod. Si Kuya Fred, and ngayon malalaman nyo kung ano yung mga kultura at kung ano mayroon sa mga tao dito sa Bacolod City. Dito sa Bacolod City, ang tawag sa mga taga Bacolod, mga tao doon is Bacolodnon or Bacoleño. Tapos ang kanilang pananalita, ang tawag sa kanilang dialekto ay Ilagaynon or Ilonggo. Ang mga Bacolodnon ay malalambing na tao dahil sa kanilang pananalitang pa lamang malalaman mo nang malambing talaga sila. Kahit sabihin natin galit na sila, masasabi mong hindi pa sila galit dahil nga sweet ng kanilang pananalita, dahil mahinahon kung magsalita sila. Ang mga tao dito ay hospitable. Kumbaga, kahit na kay turista, siguradong papapasukin ka nila sa kanilang tahanan at bibigyan ng pagkain or inumin, gano'n. Welcome na welcome ka na, para bang magkakilala na kayo simula dati pa. Merong fiesta yung Bacolod, which is ang Mascara Festival. Kaya tinawag din pala ang Bacolod na City of Smile
dahil sa Mascara Festival kasi pinagamitan nila to na maskara na nakangiti habang nagpaparada sila. At lastly, meron silang sports sa Negros. Kinoconsider nilang sports to is yung sabong. Yan yung pinakamalaking sports sa Bacolod City or sa Negros Occidental. Tapos ang paniniwala nila doon na kapag ikay nagluluksa tapos sasali ka sa sabong o sabungan, siguradong matatalo ka daw. Kaya hindi nila pinapasali yung mga taong nagluluksa. Yun lang. No wonder. Bacolod is one of the famous when it comes in food tourism. It is home to the best dishes in our country that has to offer. I'm your Kuya Josh, and for today, tutunghayan natin yung mga ilang tampok na pagkain sa Bacolod na talaga naman magbibigay sa atin ng saya. So, the first, we have chicken inasal. Mostly sa ating mga Pinoy, kapag naririnig natin ang Bacolod, ang unang pumapasok sa ating na pagkain is chicken inasal. And yeah, it's true. Wherever you find yourself in Bacolod, you will surrounded by different food chain that offer chicken inasal. And it is one of the trademark, and there's something special about the version of this dish. Like, hindi siya pangkaraniwang inasal na nakikita natin o nakakain natin around dito sa Metro Manila, no? The original version of this dish in Bacolod used a special marinade. It mostly started with soy and sugar bases and calamansi to marinate and baste the chicken as it's cooked over a open flame. So, second we have piyaya, no? So, piyaya hindi naman na talaga siya parang bago sa atin kasi alam ko minsan yung may iba sa atin na nakatikim na rin neto, no? Pero hindi lang sila familiar sa tunog neto. So, piyaya is the most common item you can find in pasalubong centers, markets, and malls all over Bacolod. So, it is an unleavened flatbread filled with muscovado, a type of unrefined sugar. Some says it really symbolizes not just Bacolod, but all over the Negros region. And the third one is kansi, one of the best specialty of Bacolod. Kansi is usually yung sangkap niya ay gawa siya sa beef shanks gaya ng bulalo. Ang pag-process sa pagluluto nito is papakuluan siya ng matagal hanggang sa mag-tender yung beef, and then papaasiman siya ng tinatawag nating batuan na makikita natin sa part ng Negros. And yeah, it's considered as one of exciting dish in Bacolod, mostly a combination of bulalo and sinigang ang lasa niya. Talagang mapapanamit ka kapag natikman mo siya. And another version of kansi dish, or we call this batuan, is KBL, or stands for kadyos, baboy, and langka. Yeah. So the last part is, what do you call this? Kalayas pastries. Sabi nga nila, hindi magiging kompleto ang araw mo kapag bumisita ka sa Bacolod nang hindi mo natitikman yung pastry nila. Kalayas pastries is very popular in Bacolod City. It is known to be a cake paradise because of its wide variety of cake. And some of its best sellers, meron silang pecan pie, Oreo cheesecake, and chocolate mud pie. And yep, yun lang. Once again, this is Kuya Josh, and papaalam na ako. Bye-bye. Back to you, Kuya Dims.
ayan, nawa kayo ay maraming natutunan at mga bagong kaalaman patungkol sa lugar na Bacolod. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo? Inyo nang bisitahin at tuklasin pa ng mas lalong marami ang ganda, ang mga pagkain at iba't iba pa patungkol sa Bacolod. Maraming salamat muli. Ako ang inyong Kuya Dims kasama ng aking grupo. Kami po'y nagpapasalamat sa inyong panonood. Maskara na! Harina! It's booming Bacolod!